ginawa natin kanina. Diba? Ang sarap. Ang laki. Ang sweet. Gaya lang yan ang pagmamahal niya. Pag malaki ang pagmamahal niya, sobrang sweet. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say. So guys, ayan na. Ano na siya? Tumigas na siya. After 10 to 20 minutes yata, pwede na natin siyang tanggalin ito sa ano niya. At saka natin siya ikakat ng maliliit para makain na natin. Diba? Sarap. Subukan yung gumawa, guys. Yummy! Ikakat ko na. May natin siya ng maliliit para madaling makain. Lalagay na natin siya dito. O kahit anong lagayan nyo dyan. Try nyo. Sarap. Di magkasya. Ito, may tira pa kami nung unang gawa ko. Dito ko na lang lagay. Sarap. Subukan nyo rin. Sa ano? Gawin ka. May mga ngipin na. Huwag lang sa masakit yung ngipin. Huwag na kayo masyadong kumain ng ganito. Yan na guys, we're done. Thank you for watching and thank you sa mga subscribers na palaging nagsusubaybay sa mga video ko. At bago pa lang sa channel ko, mag-subscribe na rin kayo. At pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo pag may bago akong video. Thank you guys! Bye-bye!